Sa totoo lang, ang sarap ng pakiramdam na mayroong kang taong napapasaya. Kahit sa simpleng bagay lang na may pakita mo, na ma-share mo kung anong meron ka. Lahat ng tinatamasa mo ngayon dahil kasi baka bukas or sa susunod na araw, baka pagising mo, wala na pala sa'yo. Dahil ikaw ang ginamit ng may kapal para ma-share mo sa iba kung ano ang meron ka. Kaya huwag kang maramot sa iba. Dahil lahat ng bagay na meron ka, gamit lang yan dito sa ibabaw ng mundo. Ang totoo, para mabulag ka lang sa pagmamahal sa ibang tao. Sinusukat na may kapal ang pag-uugali mo kung nararapat ka bang mabuhay sa bahay niya balang araw. Kaya may kasabihan tayo, hindi mo naman yan madadala sa kamatayan lahat ng luho anong meron ka ngayon. Ang tanging madadala mo lang sa Ama natin ay ang gaano karami ang kabutihang nagawa mo sa iyong puso. At nagawa mo ba ang utos niya? Hindi yung kasamaan ng pag-uugali at kagaano ka kasakim. Kaya kung sakim ka, pagpatuloy mo lang yan. Dahil kahit gaano karami ng yaman mo, hindi nabibili ang totoong kabutihan. Tanging kasamaan lang ang nababayaran. I'm just a sad soul.